Hello, ako nga pala si Skate. Guys, ngayon kahapon pag-usapan natin yung new roaming item. Ngayon naman pag-usapan natin yung new jungling item. So nagulat ako, hindi na rin pala kailangan bumili ng mismong jungle item. Yung boots, okay na yun. So multi-purpose na yung mga boots natin. May effect siya. And at the same time, ayun, no, makakapag-roam jungle na kayo. So, ayun. So, try natin dito ngayon. So, try natin si Lance. Turo ko sa inyo yung difference. Okay. Okay, so yun, bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa ating YouTube channel and help me reach 200 likes para sa video to, para magpa-skin giveaway tayo, okay, by the end of the month, pag may video tayo na umabot ng 200 likes, no? So, may skin giveaway, and basahin nyo na lang yung kung paano makasali sa description box. So, for example, ito, Ice Hunter. So, bibili natin to. So, automatic, may jungle option na tayo. So, explain ko lang muna yung isa. So, itong Flame Retribution, tataas yung damage mo. Okay, for example, may Flame Retribution ka na, pag kinlik mo yung Retri, wala na atang slow effect. Okay, wala na atang slow effect. Ang mangyari na lang is, lalakas yung damage mo. Okay, good stop for MM and Lancelot. Okay, lalakas yung damage mo for 3 seconds. So, dito naman sa Ice Retribution, no? So, dito sa Ice Retribution, so, may slow effect. Okay, may slow effect. Yung Ice Retribution lang yung may slow effect. And then, at the same time, may onting true damage. Okay. So, bibilis yung takbo mo, tapos sa kalaban mo, bababa. Ata, ganyan. So, ganun yung concept niya. And then, dito naman sa Bloody Retribution, ang mangyayari dyan is, may sunog. May sunog effect. Okay. So, may sunog effect yung Bloody Retribution. So, ayun guys. So, for example, add gold for roaming. So, para ma-activate pala yun, okay? Para ma-activate yun, need makapatay ng 5 jungles, okay? So, tingnan natin. So, for example, so, ang limit niya pa rin para ma-reach yung maximum capacity is 15, okay? So, kung naraan, so, baka may magtanong dyan, RG, maganda ba para sa'yo yung gantong update? Sobra to the point na sobrang magbabago yung meta kasi makatipid. Okay. So, makatipid yung mga players natin na so, pagbili ng item. So, early game, pagandaan to ng rotation para ma-activate agad tong skill. So, for example, pili natin is Ice Retribution. So, by the way, bawal na siyang palitan. For example, Ice Retribution. So, mangyari dyan is bibilis yung movement speed ko. Tapos yung sa kalaban. Sa kalaban pa, hindi naman babagal pala. Okay, wala naman nakalagay na babagal. Though yung sa akin bibilis. So, makatakas ako. Ang bilis nun kasi 41 to 90. So, imagine. So, 19 na movement speed, may iwan mo talaga yung kalaban mo. So, maganda yun. And, to be honest considering na ganitong klase ng update, no, ganito yung update, hindi malabo, okay? Hindi malabo in my point of view na magkaroon ng dalawang hero na naka-jungle, okay? So, naka-jungle. And kasi makatipid. Makatipid. And, alam nyo yun. Ayun, bumibilis agad. So, magandang magandang update kasi magiging flexible yung mga heroes, no? Yung mga roaming. So, sa roaming din, sobrang magiging sobrang magiging useful, ganun. And, kaso, tingnan natin so may healing effect pa rin. May healing effect pa rin naman siya. So ganun pa rin naman kapag mapatay ng jungle. May healing pa rin siya kahit paano. So kasi yung heal niya hindi na ganun karami. Okay, hindi na ganun karami yung pag-heal niya. And more on na lang to. More on effects na lang talaga. So pero to be honest, ang cool nito kasi in-game, makapagpalit ka na kagad. So, hindi ka nabibili ng Malefic Roar. Though, mamimiss natin syempre yung Malefic Roar. Ano pa ba? Yung Bloody Axe. Basta yung mga jungle item. So, babay jungle item. So, from from 2017, 2016, RIP na sa nila. Okay. So, ayun guys. Sana tutunan yung video again. Pag willing nyo ng boots, matic, may jungle na kayo. So, makapag-jungle na kayo. Pag na-reach nyo yung 5, pag nakapatay kayo ng 5 creeps, ma-activate yung effect na napili nyo. And then, yung explain ko lang, we have the Ice Retribution, bibilis yung movement speed mo, Flame Retribution, lalakas ka.
bloody retribution, may sunog sa kalaban mo. And ayun. So para ma-activate, again, need ng 5 creeps na patay. And pero maximum creeps na pwedeng mapatay para ma-reach yung maximum potential ng jungle boots, no, is 15 pa rin. Okay. So ayun guys. Basta muli ako sa reverse guy, like, comment, subscribe. Sana gusto yung video. Again, don't forget to like our video and help us reach 200 likes.